أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami si saging kaiya kuliling ranaw na imantop man so gawi itano adi itano di katutuna di kapakatutuna o pamamakindagan tanong adi itano di mendingan ang kaiya mga ito sabut tano si iku agamat tano agama Islam naguan tano pagkabalay apad adi makaprugurugod si iku agamat tano agama Islam kagito'y kababali tano mga Muslim. Pagneron mga loksak mi agus kanua mga pagariami di imamamakin nagsaging kaiya programa na pangnintan si iku Allah subhanahu wa ta'ala abagan tano niya sa tawfiq adi itano di kusar tano si iku mga pipya mga amal pagkusar tano si iku ayamanan niya na ikasuswat wallahu subhanahu wa ta'ala kagiti hadap tanong si saging kaiya katatago tanong saging kaiya dunia pangnin tanong si iku wallah sulang wanu ayamanan yan na mga galubak tanong na ikasuswat wallah penanggilaan tanong ubarak tanong sagad ang kutwagawi pagkararangin tanong ron wallahu subhanahu wa ta'ala batabulabaw saging kaiya masa kinangalan tanong wagyang koto kapagpanganit tanong sarila sa iku Allah subhanahu wa ta'ala kasisi tanong saging kaya masa mapapadalam tanong saging kaya masa ulan-ulan tanto amya kasipag sa iku ayamanan yan na kapakataling umaubulan Ramadan nagiti siya ba pa kinangalan na saktano na kinangalan na masuswatrak tanong so Allah subhanahu wa ta'ala kaaniyan matarima ang kuto mga panganitanong si irkanian sisiitanong saging kaiya ulan-ulan Rajab bende ni mga sapulu gawi na miyaka umapmanagyang kutwa ulan-ulan Sha'ban napakatundug man subulan Ramadan sa manuto na subra saulan na kumatanwaging kaiya bulan Ramadan na panamaran tano di itano di makapamangan ni sarila si ikwallah kaantano niyang kabagis sa bagar antano niyang kabagis sa tawfiq amakang galabak tano sa ikasaswat wallahu subhanahu wa ta'ala ando doon ni kay pos o bulan Sha'ban na miya kasulto Ramadan nananagyang kaiya ayamanan niya di itano di kapamaguras sa lagi dea na mga kinangalan tano so kapamakinag nagugyang kotowa di itano di kaplubay sa ukit adan apagkaswat tano kaantano mausar si eko kapanggalabag tano kumangala simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala sobrabad na 40 gawi na insyaallah subhanahu wa ta'ala na kisampay tano si iku bulan Ramadan ino tano di pang niya ayaman na niya na
miraw tano si bulan Ramadan. Ayaw tuwa sabab na sisan sumasa mga gawi iyap sugod sa nagyang kutuwa mga lasimba si Allah subhanahu wa ta'ala. Mapapadalam sa nagyang kutuwa man niya na mga ulan-ula mga gawi umanggalabak ka na mala atimbangan yan si Allah subhanahu wa ta'ala nagupagkatakataka yan nagyang kutuwa mga pipi agalabak ka sa gyang kutap sugod ang mga gawi. Budi sa mga panganiw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si kuya manan yan na dapang kapakataling umaubulan Ramadan. Nagyang kutuwa kapanggiron yan na Allahumma ballighna Ramadan. Pangininan si ikwalla ya Allah na sampay na kung kasi ikubulan Ramadan. Sampay kaming kasi ikubulan Ramadan. Ino mga di magagudam tanwai. Adi itan mo di mamangani si ikwalla subhanahu wa ta'ala. Ami sampay tano si ikubulan Ramadan. Akatawan tano wagyang kanan na ulan-ulan. Naginan sa ulan-ulan na babarakatan. Ulan-ulan arunon inituro naging kaya Quran. Nakinangalan panamaran umani isay andaman yan na makaranis si kuwallah amaswatun suwallahu subhanahu wa ta'ala at talimaan yan o nagyang kuto kapagpangin yan iandaman yan as kanyan na misampay sa kanyan sa gyang kanan a ulan-ulan ay amanan na babarakatan. Allahumma ballighna Ramadan la faqidin wa la mafqudin. Warzuqna ta'atahu wa siyamahu wa qiyamahu wa tilawatah. Ya Allah, nasampahin kaming kaku Ramadan. Ada amal batra kami. La faqidin. Da amatayr kami. Damada ko ayamanan yan na mga pamilya. Wala mafqudin. Ya Allah. Na dis kami imada. Sa katanong. Nariski kaming ka. Ya Allah, nariskin kar kami agyang kutwa taufiq. Aming gulala nami. So ayamanan yan na unutunot sirka. Pengnyanganan si Allah subhanahu wa ta'ala kaang kami sampay sa gyang kutuayamanan yan na mga pipi agawi nagyang kutabulan a Ramadan. Manggalabak ko nagyang kutua mga sambayang aptak-tak panon Allah subhanahu wa ta'ala. Manggalabak ko nagyang kutua kapamatyas sa Quran. Manggalabak ko nagyang kutuwa kapangalimu kapanad ka. Nagyanan ipunamaran umanisa iandaman niya na route niyan agyang kanan agawi ulan-ulan. Sama niya mga bangsami saging kaiya kulilingaranaw apo makinig saging kaya masa. Na kapakay din na makilalang kaiman tuwaging kaiya ginawang ka. Inumade si ika mapapadalam sa giyang koto kaala nung sa giyang kota dusa. O di nagyang kota mala adusa mapapadalam sa iko puso. Anta ka ayaman na niyan na miuna bu nagyang koto ayaman na mga rarasik. Amin balias ka na barasim basiko Allah subhanahu wa ta'ala. Magagdam kaya. Nagukilalang kaaging kaya ginawang ka. Pada sa ayaman na niyan nakitus kaun. Si saging kayaman na niyan na kepakarani o bulan a Ramadan. Naos ka na ayaman na niyan na mabubaya ka. O di naging kaya pusukan na magagudam yan na kapipya ginawa niyan. Agyang kota kapupakarani o bulan a Ramadan. Natoos agyang kota pusukan na lumpiyo. Why?
O pamano ayaman na niyan na giyang ka iya puso ka na di ka tatagun sa babaya siya ko kapakataling umaubulan a Ramadan na toos mambuto sa ayaman na niyan na giyang ka iya puso ka na mapapano ang mga rarsik na ginanip mbulungan tanong saging ka iya masa ginanip mbulungan tanong si saging ka iya ayaman na niyan na kapakataling aging ka iya bulan a Ramadan. Igiraman na to ayaman na niyan na ad na pakaw maabisita na langwan taman ang mapapadalam sa iko mga walay tanong na pipiyaan. Ingkay no to, kagi ad na pakataling abisitang ka. Preparaduan ka sa mga panganungkan. Preparaduan ka sa panginginuman. Preparaduan ka sa igaan o pamakos kaniya napakaturog sa giyang kotwa darpa ka. Mala ading ka di manggasto sa giyang kotwa ayaman na niyan na bisitang ka. Nanagod mambu kang balasang kasan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa giyang kotwa kaya preparadun ka sa mga pipiya. Nino mga day, saging kaya kapakataling umaging kaya bulan a Ramadan. Ging kaya kapakataling bulan a Ramadan na mababalayanan sir kita no bisita kagya basta makasagad katan waging kanan awalan-ulan na pagkipos sa kanyang paman. Pagkipos sa kanyang paman. Mababalis kanyan na ditarubatan niyan ipumbental. Ino mga day, ging kaya mga puso tano na suti anta kaayaman na niyan na mapapano marasig. Nasusuguntan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa andaman niya na saktanong na mabalik tanong suti agyang kutwa mga puso tanong. Nasubulan a Ramadan nasusugun man bu Allah subhanahu wa ta'ala ay pembental yan naging kaya mga tao. Iandaman niya na antunay katatamanan sa mga ginawayaran. Ramadan na kailangan nun mambuwag yung kutakang gusto. Panggastoon ka na ginawang ka. Panggastoon ka naging kaya niyawang ka. Adna mga pamilya wallahu subhanahu wa ta'ala. Ano na yung kairan? Aubad na ayaman na sobra ibgir ka wallahu subhanahu wa ta'ala na makambagyan sira nun mambu na kinangalan na saktano na mga Muslim tano na mabalit tano mga tao prepara dun yan sa mga pipi agalabak igiraman na tuwayaman na yan na ad na pakaw maabisita na di pa na po kagyang ko ta mga rarata pagilayin si kusul dawalay. Pagkadutan suaya man yan na matatago sa gyang ko ta mga kililain ubamay layo ayaman yan na bisita. Bumaypas na gyang ko to ayaman yan na mga pupot sa gyang ko ta sul dawalay ubamay lay ubisita. Pelimpyo wataw pagis pariya na gyang ko to wadar pa saan pupakamot. Benang gilas siran andaman niya na babadun mabaw agyang kotwa bisita adima pi agyang kotwa kapakabubulus yan. Na dapat kasaging ayaman nina pakataling amiya kalala ayaman nina bisita tanong. Bisitaw mga Muslim aginan su Ramadan. Apri para duan mambu ayaman nina mga Muslim. Antony preparado niran. Gitu sa mga relasik. Mga relasik. An mambuay amanin ang mga relasik. Ang mga papot na gito na ipalabat tanong. Liumpiyon umani isa. Iandaman niya na sa kukababalin yan ang mga Muslim. Na plimpyo niya naging kaya ginawa niyan. Pun sa giyang kuto. Mala may to adusa. Kuunang panuayaman niya da kapakataling umaubulan a Ramadan. Nagda mo manisa.
Ino mga di, paradus ka niyan. Ino mga di, kaya limpiwan niya naging kaya ginawa niyan. Anta kayamanan niyan na miyak kalala apopotse ko ayamanan niyan na ginawa niyan. Baka di kaya. Baka di kaya ayamanan niyan na ubo makaw magyang ko to bisitang ka. Aya kabo niyan raka nagyang ko to miyak kadudu. Mapapadala mereka yang koto kapanalimbut. Mapapadala mereka yang koto kapamaganta. Mapapadala mereka yang koto kawaraw si kuama nagusikuina. Mapapadala mereka yang koto kapanakuto. Nagugyang koto kapamankaw. Nagugyang koto kapakatipo. Ay na mapapadala mereka pan nagyang koto kabastos. Gyang koto karata isatan si kusalakaw di siya lakaw. Bulungan tano agyang kaya ginawa tano. Si eko nga niya na ipkarangit wallahu subhanahu wa ta'ala. Padun agyang kuto ayamanan niya nakapaman ko. Inamadi mapapadalamanan si eko ayamanan na pusuka ang malalagalaga niyan. Anta kadang kadang limpiwa saging kaya kapakataling umaubulan a Ramadan. Inamaday mapipikir ka pa nagyang koto akapaman ko. May tumala. Nading ka din ikawan aging kotwa. Rarangit raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Aaya minus aya man na itiuba iyan ka nagyang koto. Akakabaling ka amalay bukal si iko simba si wallahu subhanahu wa ta'ala. Badi mala at tiuba agyang kotwa kakabalayo taw. Amyak kalala agyang koto bukal yan si iko aya man na nakapanggalbakan yan. Siku simba siku Allah subhanahu wa ta'ala. Pengenin tanu siku Allah abalin tanu niyan adin abagrian nagu adin gesian siku kapenggelebakan yan siku ikasasuatu Allah. Kamanga manusia tanu ayaman na ipruruyut tanu agyang kotwa kababali tanu malubay. Na pengenin tanu siku Allah abalin tanu niyan mga tao. Ama po kasar tanong ang koto kalubay kabukal sa iku kapanggalaba kasi ko simba sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan na mabubulianan apupot sa iku mga tao. Ama papadalam sa iku mga puswiran. Baka di kaya. Apakatali umaging kaya bulan a Ramadan. Na ayakaw man yan ka nagyang koto ayaman yan na mga rarata. Mga rarasik ang mapapadalam sa iku puso. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kapri paradu. Siku ayamanan yan napakatalinguma Ramadan. Ad napakatalinguma abisitang ka. Na ipangingisa. Upaman na di ikakentawa ang tawa ang kuto ayaman na bisita. Anto na mga paborito niya na panganangkan. Anto na paborito niya na ayaman na niyan na mga panginginuman. Kadi preparaduan sa giyang kuto kapakataling uman yan. Dito di preparaduan kagi swaswat sa giyang kuto bisita. Nasiko kababaling ka ama Muslim. Na inong kamambue di preparado yaging kaya bulan Ramadan. Kaswaswat kamambusik wallahu subhanahu wa ta'ala kagina ni kababaling ka a Muslim. Pamakos ka na ayatangkap kasi ko ginawang ka na Muslim ka. Nagina ni buntala panggalabakan agyang ko to ka preparaduin ka iandaman na maswatar ka. Subisitang ka agito sa bulan Ramadan. Ino katawan ka anto na mga pasalubong. Anto na ipagalaw ka sa iko ayaman na mga bisita, mga pipiya. Katawan ka ayaman na nagyang koto pasalubong ka sa gyang koto bisitang ka a Ramadan. Nanto na ipaganeron nagyang koto ayaman na niyan na kakabaling ka ataw. Akyarilaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Pakataling umasubisita na adna awidian. Ay ituling uman yan share ka.
Agyang ko tayo talinguman yan sir ka na kamapian ka sa dunia sampai sa alungan na maori. Inur ka pa ka umagyang ko ta bulan a Ramadan. Kaangka karilay wallah. Angka ikalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Angka makasulod si ko surga wallah subhanahu wa ta'ala. Agyutoy awidiyan. Akamapian ka. Na kinangalan nagyang ko ta bisita ad na awidiyan. Na admang buwa amanan yan nariri para duniyan. Imbalak yan sa giyang kuta bisita niyan aad na pasalubong yan na mga pipiya. Miyak kada awid ubulan a Ramadan akamapian ka. Miyak kataling umas kanyan, pagkataling umas kanyan. Kaangka makapiyay adat si ko salakaw di salakaw. Angka mabalay at tawa pada si ko mga tawa malimu. Masakaw si ko salakaw di salakaw. Angka mabalay at tawa makasag. Si ko kapanggalab ka si ko simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mababaya magnaw ko tanatanaw o kagagawi. Mababaya magnaw ko tanatanaw o kagagawi. Adin yanunding galabakan agyang ko tuaya manin na mga sunna, mga sambayang asosot si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Angka mabalaya pada si ko mga manusya. Aparirila, mababaya, maaf si ko salakaw aad na magagadami yung naratagi naman yan. Dito kumala. Awid ubulan a Ramadan na italinguman yan. Nadi kapya ginawang ka. Italinguman yan ka, nagyang ko to kapakasul ka si kusurga. Nahay pagariya, napagnaw ka. Napreparaduin ka aging kaya pakatalinguma. Abisita. Kagiya na betadaya. Akamapian sa iko dunya sampai sa alungan na mauri. Kalangunan mga galabak ang mga pipiya. Nagyang ko ta mga galabak ang mga pipiya. Na sigurado ay manan yan na kamapian ka tuwa sa katawa-taw. Siku kapakataling uma sa alungan na mauri. Siku kapakataling uma. Umanisa sa alungan na mauri. Na sumiyang nga papasado umanisa. Ang mga galabak ang mga pipiya. Nagyuto na ayamanan yan na kamapian yan sa iku ginawa niyan. So Allah subhanahu wa ta'ala napitro yan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqih. Umani manusia na initambada meron nagyang kutuwas surat aamal yan. Ha? Initambada meron nagyang kutuwas surat aamal yan sa ikuligyan. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Napakagamaw na meron. Pakagamaw na meron sa alungan na kiyama. Ang kutuwas surat Ami penimbarat mo iyan sa ayaman na na makakayat. Allah Akbar, la ilaha illallah. Nasalo nga na mo rin. Napitero no nagyang ko kaya pakataling umaon. Agyang ko to ayaman na surat yan. Ama papadala mo nagyang ko to mga galbak yan. Iqra kitabak. Iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Teruunon. Bati ang kagyang kaya surat. Bati ang kaya surat ka. Gito so ayaman na surat ang mga galabak. Ha? Nasagyang ko ta kakabati ang kaon. Nakilang kaon din nagyang ko talang ulang wanong yang galabak kasaging kaya dunia. Kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Makatatarotop sa iko ginawang ka. Makatatarotop sa iko ginawang ka. Sa along nga na Ha? Hasiba. Ama pumagitong raka. Inumaday. Ging kaya, miya timo-timo ay manin na mga amal ka, saging kaya, katatago ka saging kaya dunia. Ay man to nakiyat raka, ang betian raka. Betian ka. Akilay ngon, so ay manin na lang, ulang anong yang galabak ka. Na pumagitong.
Nahin mga din, si susurambig si ko ayamanan yan na mga pipiya, anta kasagyang ko to ayamanan yan na marata. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsih. Allahu Akbar. Si ko kababaling ka manusia. Na si ko kapanggalabak ka, si ko ayamanan na mga pipiya. Na para buto si ko ginawang ka. Sa doon sa tao ayamanan na kumudog ko ayamanan na untol. Gito sa agamat tanu agama Islam. Gito sa mga galabak ka mga pipiya ikasuswat wallahu subhanahu wa ta'ala. Na pakakadog ko untol. Sarak buo ginawa niyan. Yahtadi li nafsi. Ha? Pakakadog sa untol. Sarak buo ayamanan niya na ginawa niyan. Na panamar ka. Siko katatago ka sa ging kaya dunia. Panamar ka. Ang galabakang kanagyang koto ayamanan yan. Na mga pipya. Kamay ka makayatra ka sa alungan na mori. Agyang koto ayamanan yan na surat. Amal ka. Na ikapipya ginawa. Ang kutwa ka, kailangan ka sagyang kutwa ayamanan yan. Na mga pipya amal ka. Sa tama sa kagabali ka ataw. May pagambuk ka agyang kuto. May pagambuk ka agyang kuto ayamanan yan na kitab ka, surat ka, akabat ya. At tanto ko mga pipya. وَمَا ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا. Allahu Akbar. Nasadum man sa tao ayamanan na sumilay. Sa doon sa tao ayamanan na sumilay. Napakasilay sa rumbu ayamanan na pakatana. Ha? Sir ka pakatana. Kadi ka kabali ya tao. Amay kami pinggalabak kagyang kotwa. Mga raratan na ubang kakarabit so ayamanan na salakaw sir ka. Ding kakarambit. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةُ وِزْرَ أُخْرَى. Ilan yung to? Ha? Na dikawidan o baradusa. Ha? وَلَا تَزِرُ وَازِرَةُ وِزْرَ أُخْرَى. Na dikawidan o baradusa sudus sa upadiyan. Basta ang galabak ka sa mga rarata na sir kabuhan na ayamanan niya napakatana. Na umambong galabak ka sa mga pipiya na siguraduwa. Kailaing ka din as ka ititu aming galabak sa giyang kota galabak ay kasuswat wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa tawang galabak sa miyakay ito'y tubo galabak sa dataro indang atikap na umapya na siguro kailaing yan sa lungan na mauli. Na upmanong galabak sa tao sa sekreto niyan pan miyaka dad na miyaka tukoron naugid na marata na sigurado kailan niyang pansalo nga na maori. May toto na idapat ka sa giyang kuta mga galabak piyayag ka pan sa giyang kuta mga tao kababaling ka tao abaradus siya ading ka di paman ko na giyang kuta nganin. Akatawan ng mga tao agito agyang kuta pinggalabak ka namiyak karata-rata. Allahu Akbar. Namiyak kalala rarangit rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Amay kaska na ayamanan yan. Na dang ka pa ng gilayagyang kuto. Mga galabak. Ay pkarangit wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyak karanid naging kaya bulan Ramadan. Nasutiin tanu waging kaya ginawa tanu siko ayamanan yan. Na mga rarata. Abatado si iko kababalitan no a Muslim. So tiin tanong waging kaya ginawa tanong. Di tanong di mamang ni sarila si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Penglitan ron sarila. Kaan tanong mabalaya paterima nagyang koto pang niyan. Minisya si ko ayaman na isa ko mga ulamatan. Asusyeng kiti. Inisaw nagyang kuto galabak o antonay mga pipi galabak ipagalaw si ko ayaman na bulan Ramadan ipagalaw saging kaya kapakataling umaging kaya bisitan tanong bulan Ramadan
Na inisembagyan nagyang koto ayam nakakabali utaw. O di na ayam mapya. Ay ipagalaw utaw sa giyang kaiya bulan a Ramadan nagyang koto. Giyang koto ada pang kapakataling umau bulan a Ramadan. Nagyang koto di inan di kapakandakla sa giyang koto kapamang ni siko rila. Siko Allah subhanahu wa ta'ala. Lalayon yan, ditero nagyang koto kapanggiraw niya na Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilayh. Adada khalqihi wa rida nafsih wa zinata arshih. Wa midada kalimati. Kapamang ni salila sikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagukandud katubat sikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni pedjamyak kalala ay priparadutan ng siko ay hamanan yan. Nakapakataling umaubulan a Ramadan. Nagalabok pa na namapya. Na may kamabali ka atawa, di mamang ni sarila siko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagudi niya ni tubatan siko Allah giyang kuta mga galabak ang mga karibatan. Na isanan ng buam yakap yapya. Agalabak na sigur-sigur dua. Kiling ka salungan na mori. Asaka na titwa tao. Adi inanding galabakan nagyang koto. Kapupunang gilay niyan si mga saparan wallah. Nagudi mamang ni sarila si nganin. Amya sugukyan si ayaman na nina kapapadalam niyan saging kaya dunia. Anto na isabab. Anto na isabab ayaman na niyan na miyabaliyagyan kaya kapabangan ni sarila ipagalaw si bulan a Ramadan. Na ayaw to sabab nagyang ko to galabak siko ayaman na Ramadan, galabak siko bulan a Ramadan na mga galabak asimba siko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi do ayaman na kapamuasa, kapamatias sa Quran, kang galabak sa sambayang, di ikaturawi, di ikapanadka. Na igiraad na dusang ka siko ayaman na niyan. Na igiraad na dusaw tao siko ayaman na niyan. Na Allah subhanahu wa ta'ala nakabaloy agyang kuto mga galabak yan saging kaiya masa abubukal niyan. Na basta di taufikan wallah na diis ka niyan di tarawih, diis ka niyan di mamatias sa Quran, diis ka niyan di mamuasa, nabubukal niyan agyang kuto kapang galabak ka sang kuto ayaman na niyan na mga simba kagiya das ka niyan mabaloy ataw. Adi mamang ni sarila siku Allah subhanahu wa ta'ala na damang bu tawfiki Allah subhanahu wa ta'ala. Bapira-pira yung mga tao. Ayaman na niyan na mga tao benaradis ka niyan di mamuasa. Benaradis ka niyan di mamuasa. Ugid na bubukal niya nagyang ko takipitunin niyan siku mga tarawih. Kapambatian niyan siku Quran. May papanaw siku ayaman na puasa niya nagyang ko to akambantay. May papanaw sa giyang kuto di na ni kapamuasa nagyang kuto katurog. Nabubukal niya nagyang kuto kapanggalabakan niyan. Siku ayaman na niya ng mga simba. Siku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya na to? Kagyada tawfiki wallahu subhanahu wa ta'ala. Siku kapanggalabakan niyan. Siku mga simba. Sabab sa mapapanawag yung kai apuso yan. Akambaradusa. Nada tawfiki wallahu subhanahu wa ta'ala. Naupmano ay kabaya ka. Mabaloy ka apad si ko mga tao at tawfikan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kukapanggalab ka ko mga amal ang mga pipya. Nanggalab ka ang kagyang koto kapag istighfar. Kapamangnis si ko rila. Kapamangnis sa rila. Siku Allah subhanahu wa ta'ala ko unaan panuayaman na do kapakataling umaubulan a Ramadan. Sa den sa tao ayaman na niya natatapan niyan sa iku ginawa niya nagyang ko takap kubali niyan at tao ama pasangi kapamangan ni sarila siku Allah subhanahu wa ta'ala. Kukiali niyan sa hadith. Di mamang ni siku Allah sarila
pananabenaran niya nagyang kota kapag istighfar na masotes so ginawa niyan gusto ayaman na niya niyawan niyan masote aging kaya ginawa niyan nagugyang kota niyawan niyan api agi ng buwa pagampaganay amyaloy na miyak kalala arar diyan si ko ayaman niyan ng mga tao mapasang ikapamangani sa relasyon ko Allah subhanahu wa ta'ala mapasang ikapamangani sa relasyon ko Allah subhanahu wa ta'ala upama ko aya bata diyan nagyang kotwa kababalin yan malubay na bagan Allah subhanahu wa ta'ala sa bagar bagan Allah subhanahu wa ta'ala sa bagar sa kapanggalba kanyan sa giyang kotwa mga simba misabab sa giyang kotwa kapasang yan ikapag istighfar miyak kalalay rarad upaya betadin na malubay na bagan wallah sa ayamanan niya na bagar barang-barang subagar bagar sa kapasang bagar sa lawas nagubagar sa ayamanan niya na kababali niyan akamamay na upman o aya betadin nasisiis ka niyan sa giyang kutumas sa akasasakit nabulungan wallah subhanahu wa ta'ala misabab sa giyang kutu ayamanan niya na kapapangnin niyan sa relasyon ko Allah subhanahu wa ta'ala na umasusugat sa kanya na tiyuba napakapian wallahu subhanahu wa ta'ala ginawa niyan raradiyan pananan siyagyang koto akap kabaliw tao mapasang ikapag istighfar si ko Allah subhanahu wa ta'ala padiyan pa na waya batta diyan waya batta waya man na ginawa niyan nagyang koto madudua-duas ka niyan. Di niyang katawan ni suwa niyan. Di niyang katawan ni panggalabakan niyan. Kararimbutan. Na turoon wallahu subhanahu wa ta'ala. Turoon wallahu subhanahu wa ta'ala. Kumapi panggalabakan niyan. Ipanggulalan niyan. Pegi nambu. Na malad na raradiyan si kutaw. Na padiampan. Na uwaya batado tao. Na malaya widakal. Si ko kapagintaw na mapapadala mo nagyang kotwa kala awidakal na sabab ko ayaman na sa kanyan na tao na mapasang madakal ikapag istighfar napakakapan Allah subhanahu wa ta'ala pakakapan Allah subhanahu wa ta'ala lalayon tanong magyang kotwa di itano di kapag istighfar astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته يا قبوبا mga pangnisik wallahu subhanahu wa ta'ala mga katero mga tadem-tadem sik wallahu subhanahu wa ta'ala giyaya na sa mga papasang ikap maathurat siko kagabi-gabi nagukapipita na ayaman nanin na mimumura-mura siya nanan naginan na padanan sa miya makalap na simba si Allah subhanahu wa ta'ala kagi ayaman na niyan na sutaw mapawasang ikapamang ni sarila si Allah subhanahu wa ta'ala na padanan sa lalan sa kaketarima asagyang kota mga pangninyan pangninyan si Allah subhanahu wa ta'ala sa din sa tawa ayaman na niyan na masipat yan naging kaiya kapag ayabugalabak yan naging kota kapag istighfar na lebudan wallahu subhanahu wa ta'ala si ko mga riski lebudan wallahu subhanahu wa ta'ala si ko ayaman na niyan na mga riski halal siyap nun wallahu subhanahu wa ta'ala gyang ko ta mga kawayagan yan pakalwagan wallahu subhanahu wa ta'ala surarabiyan napakatukunan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga puso yan pakatukunan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga puso o sirang tuwa ayaman na nina mga papasang ikapamang ni sarila si wallahu subhanahu wa ta'ala gito'y sabab ayaman na niyan na mabalitan no mga tao adun na mga bagriyan betabulabaw si saging kaya mga tawa ad na katatambangan nun ang mga galabak na kinangalan na pagkatadaman ni Ransu Allah subhanahu wa ta'ala so mga tawa matatama mabibisisira na driver si ko mga trakiran
Sabab sagyang ko tadiran di kapulubay sa ukit. Ianda mana na masukat yan nagyang ko to kamapian yan saging kaya dunia. Naugyang ko ta mga tawa di indagang. Ama tatambang sa kanya si kuya man ng mga dagangan yan. Aron yan ang kasukat agyang ko to kamapian yan saging kaya dunia. Na kinangalan na mabalay ka ataw aaden. Bagarian sa iko kapapakandud yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapakalubudan ka Allah subhanahu wa ta'ala, isaging kaya dunia, na ayamala, nasisalungan na maori. Ayamala, nasisalungan na maori. Mga bangsa may saging kaya kuliling aranaw, mga loksami, mga pagaryami, na mamagugupa tanong si ko ayaman na niyan, na kapupakarani tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapupakarani tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kabasta adi tanong mamagugupa, na si itan makapamaguyatas si ko ayaman na niyan na mga rarata, ay pagkarangit Allah subhanahu wa ta'ala, na pagkalubayan agyang ko to ayaman na niyan na mga paratyatan no si ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya pagpakarani mambu nagyang kutwa rarangit wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya pagpakarani nagyang kutwa aya mananin na rarangit mambu wallahu subhanahu wa ta'ala. Nadita naman ang kabaya. Aya kabayat tano nagyang kutwa mapya kapapagintaw sa saging kaya dunya nagugyang kutwa kakabalitan no kaluluwagan si salungan na maori. Giyang kaya mga tao ang mapapadalam sa iko mga poswiran ang kutwa aya manan na kaswat sa ikong nganin aayaman na inibigay ron wallahu subhanahu wa ta'ala na padapanan sa rupaan aayaman yan na miya padala mo nagyang kutatitu mana utakwa sa iko puso kas kanyan na miya balis kanyan masuswat sa ikong nganin asisir kanyan masuswat sa gyang kutuwa aayaman yan na inibigay ron wallahu subhanahu wa ta'ala. Inibigay ron wallahu subhanahu wa ta'ala. Naging kaya kapakataling umaging kaya bisita tanong bulan Ramadan na ulan-ulan na ya ayaman na yan na pagkababayan wallahu subhanahu wa ta'ala na kinangalan mambuwa sa tanong na mabalay tanong ataw at pagkababayan tanong so Shafi'i natantwa ini kamamasan yan. Shafi'i natantwa ini kamamasan yan nagyang kutamili niyan aloks. Giyang kutaloks na mama ayaman na niyan na pababayok. Mili niyan si ko ayaman na niyan na darpa si sa ayaman na niyan na Madina. Natantwa minit tulud giyang kutwa idadiyang kamya siyaw pulo ragun ay idadiyan. Sama nuto na ayaman na niyan na si ko masatan man to na andad ni karot yan sa 80 ay panubas siya pulo na tanto minit tulod sa aya minus na aya man na di pa kaganat. Okay. Na si Shafi'i rahimahullah na mili niya naging kayalok sa mama pababayok si sa Madina. At tanto minit tulod nagyang kutway dadiyang kasyaw puluragun na igiraya man niya di niya di pang daw nagyang kutwaya man niya na mga tao pababayok mambu. Na diyan sila di pang doon sa ayaman na tumitindig. Oy. Na may ko ayaman na misumbayang namuntod sa kanyan. Anto na to? Igiraman na to di imang daw na tumitindig na may kapanggalabak kanyan nagyang koto ayaman na niyan na sambayang namuntod sa kanyan kadikon pa kagaga. Naginan na kamamasaan tanong saging kaya masayman to. Ayaman na niyan na kamamasaan tanong haging kaya mga tao, mga lagi danan Europaan, ayaman nakapapagintaw niyan. Kaubang ka dun pagilayan na mabagra di sukarabaw. Katanto ayaman na mabagra gyang kuto kambulawasan yan. Na may kamakataling umaging kaya bulan Ramadan. Na dis kaniyang pumuasa, kadikon pa kagaga. Igira man na to ayak ki arasan nagyang kutamaratabat yan si iko ginawa niyan. Na
adi suaya mananin na binatang amarangit. Uway. Nawaya kaya rasan naging kaiyaman na yan na agaman yan, maratabat yan, siku agaman yan. Na sobra sa lumalako ayaman na binatang, adi makapergu, di makasadaw, di niyan di matero, agyang kuto ayaman na nakatero. Asis sa barat tano, kamagisay sa tano. Dan yan din maratabatan, na kinangalan na siku kababalitan ng mga Muslim, na maratabat ng tano, aging kaiya di itano kapanggalbakas aging kaiya mga simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala pagnawan tano aging kaiya masa kamasay ni ayamanan yan na miyawa tano si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam aayabu ayaman na pakasapaat si ko mga ginawa tano naging kaiya mismo ginawa tano ging kaya mismo ginawa tano amang galbak tano aging kotoy kaswat Allah subhanahu wa ta'ala misababsan mga loksami mga pagariami na ay pakaorientano saya nagyang koto kapupakalang kapatano saging kaiya pumangot ba o di na maasayin saging kaiya pimbarang masjid saging kaya masyo amay ka alungan na Jumaat sige ko February 25, 2020 nabatian tano kasi tano si tano tumana mapasadai na gid ni ay manin na kapumaguda sa tano paganaron nagyang koto Masjid Kurmatan na si Al-Alim Abdul Jalil Magandia, Masjid Balindong Al-Ustad Rayhan Ahmad Rangiris, Masjid Karamian Al-Alim Abu Hasim Giling, Masjid Paino Mimbalay Al-Ustad Hanif Sharif, Masjid Bualan Al-Alim Jamil Duma, Masjid Bualan 2 Al-Ustad Shihabuddin Magadiba, Masjid Bliss Al-Alim Abdul Jabbar Limaran, Masjid Magandia Al-Ustad Abu Shurah Sharif, Masjid Layla Al-Alim Abdul Rahman Ismail, Masjid Budiasa Haji Siddiq Al-Ustad Abdul Rahman Bashir, Masjid Bagwingid Al-Ustad Muntaha Magandia, Masjid Tangal Al-Ustad Umar Dimakota, Masjid Minanga Al-Ustad Umair Musa, Masjid Budiatawa Al-Alim Abdul Halim Abbas, Masjid Datubait Al-Ustad Jamil Amir, Masjid Syarif Batwa Al-Ustad Jalaluddin Amir, Masjid Alif Lalabuan Al-Alim Ansari Ismail, Masjid Kalilangan Al-Ustad Ashim Samad, Masjid Tambak Al-Ustad Jamil Dimapuro, Masjid Lembah Kayangad Al-Ustad Abdul Majid Talib, Masjid Drogan Al-Ustad Jalal Qusain, Masjid Tumaritib Al-Ustad Ali Nadir sumakam balasangkan wallahu subhanahu wa ta'ala si kukepa mamangkin guriyo saging kaiya makampataoras na ibagirkan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pipya isang burak yan sa irkitan wagyang kutuaya manan yan na mga baraka mga pipya bagantan wallahu subhanahu wa ta'ala sa tawfiq amang galabak tanwag yang koto ikaswatu Allah subhanahu wa ta'ala pakandudungur kanu waging kaiya dalag nuswara salamus kanu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.